Good morning! Ngayong araw, mamamasyal kami kasama yung mga kaibigan namin. Pupunta kami sa Cockatoo Island. Ang biyahe namin papuntang city ay halos mga 30 minutes. Nandito na kami sa Circular Quay Station. Galing sa station na to, magsasakay naman kami ng ferry. Dito sa Wharf 5, pwede sumakay ng F3 at F8 na ferry papuntang Cockatoo Island. Pwede nyo i-check sa timetable nila para sa schedule. F8 at F3 daw yung sasakyan. Walang F8 at Hindi F3. tayo mawaw. Cockatoo Island. Approaching the B side of the wharf will be a direct service. It will be dropping off and going off river. Kahit pwede nang mamasyal dito, pinapractice pa rin ng mga tao dito ang social distancing at pag-iingat. First time lang naming nakasakay ng ferry dito. Ang biyahe namin papuntang Cockatoo Island ay halos mga 15 to 20 minutes. Nandito na tayo sa Cockatoo Island. Ang Cockatoo Island ay isa sa UNESCO World Heritage Site. Ang Cockatoo Island ay dating kulungan at isa din sa pinakamalaking pagawaan ng barko. Madami ding mga activities na pwedeng gawin dito. Pwede mag-camping. Pero close sila ngayon. Pwede rin mag-picnic dito na may view ng Harbor Bridge. Lahat ng art exhibits dito ay libre lang, kaya maraming mga taong nag-e-enjoy pumunta dito.
Isa sa mga dry dock dito sa Cockatoo Island ay ginawa ng mga preso. At least maaraw na. Ayun ang maganda. Alin? Yung talagang barko. Which one? Ayan no, yung maraming tali. Oo. Layag. Pero masarap yung baka. Pero masarap yung burger. Di ba sabi niya, pinakamasarap na burger sa buong Sydney daw. Siyempre, niyayabang na. Pero masarap nga siya. Ayan, barangay. Ayan, sa barangay. Dito tayo pupuntang sa barangay. Tapos na-transfer papuntang circular quay. Bye-bye! Bye-bye, Cockatoo Island! Nag-enjoy kami dito sa Cockatoo Island at may bago rin kaming natutunan. Maraming salamat po sa panonood!